mga kaluti at magandang araw po sa inyo. Lalo na po sa mga subscriber natin na nanonood po dito sa channel natin. Magandang araw po sa inyo. So ito na po ang part 2 natin sa Y Delta connection sa contactor. Kung dati po nag install tayo sa control, ngayon po banking wire na po ang i-install natin sa Y Delta sa contactor. Kasi magkaiba po ang control para sa y delta at saka sa pagbabangking wire sa supply sa motor. Kaya ito po ang pag install natin ngayon ang paano magbanking wire sa Y delta sa contactor. So bago po tayo mag install sa wiring po dyan. So ipakita muna natin yung basic dito na motor. Tapos dito yung rotor sa motor dito sa motor, mayroon po siyang terminal dito na anim na wire. makikita mo sa terminal dito sa motor na nakalagay. So, sabihin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, may number yung pang nakalagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diyan po, makikita natin kung paano ba natin itatapping ang 6 leads out dito sa Y delta natin. So, pinakita lang natin na anim na wire ang kailangan mo para makabuo ka ng Y delta connection. So, ito po ang basic. Pero sa original na po ito na pagwawiring na sa motor. So, ipakita natin. So, isali na lang natin. So, ito po. pag tayo sa delta tayo. Kapag brand new po ang motor, ganito po ang isura sa winding sa motor na terminal. So, sa delta tayo mag-umpisa. So, yan. Delta tayo mag -umpisa. So, ganyan po ang... Kapag ang motor na brand new at hindi pa na-rewind, ang nakalagay po doon sa terminal ay U1. Yun ang beginning ito naman ang ending na U2. Tapos dito sa kabila, B1. At B2 din dito. Tapos W1 at W3 dito. W2 dito. Kapag brand new po ang motor, ganito po ang isura sa terminal. Tapos, ikokonnect mo lang ang U1 at saka W2. Yan, itap mo dyan. Yun po ang magiging line 1 mo. Tapos yung U2 at saka B1 dito, itap mo, yun ang magiging line to mo. At ito namang W1 at B2, itap mo lang, yan po ang magiging line 3 mo. Yan po ang sa basic na pagtatapping sa delta. Ito na tapping pag brand new po ang motor. So sa brand new muna tayo na design, kaya makikita mo yung U1, B1 at saka W1. So, dito naman tayo sa Y. So, dito na lang tayo. Sa Y naman, ito po yung Y. So, dito yung U1, dito naman ang U2. Dito naman ang B1, dito naman ang B2. Dito naman ang W1, dito naman ang W2. Kapag i-jumper mo lahat ang mga B2, W2 at U2 dito, ito po ang terminal niya, line 1. Tapos dito sa baba, magkikita baba dito. Ito naman ang line 2 at saka dito naman ang line 3. So yan po ang design sa Y. Naka-short ang topping ang B2, W2 at saka B1. Tapos dito yung B1, ang U1, B1 at saka W3. Pero pag rewinded na ang motor, ito na po ang gagamitin pag rewinded. Ito, original po ito pag bago ang motor. UBW po ang ginamit doon. So, i i-erase muna natin. So, dito tayo sa rewinded na motor. Pag rewind na po ang motor, ito na po ang hinsura sa rewind na motor. So, ito yung 1. Tapos, para hindi ka malito sa numbering plus 3 lang po ang sikreto doon sa pagnanumbering sa winding sa motor. So, 1 plus 3, 4. Tapos, dito, 2, i-plus mo lang sa 3, 5. At dito sa kabila, yung 3 plus 3, 6. Kaya, ibig sabihin doon, yung 1 and 6 mo i-topping mo, yun ang magiging line 1 mo. Ito na nga ang 4 and to, yun na naman po ang line 2 mo. Kasi 3 piece po ang supply sa Y delta. Tapos itong 3 and 5, yun po ang magiging line 3 mo. So kahit saan ka magline 1, line 2, line 3, okay lang. Kasi 3 piece na po ang linya doon. At saka 4 volts. Ngayon sa Y tayo. So ang Y, ganoon din ang Y. Ito yung 1, so Lagi mong tanan, yung one, yung beginning. Kasi ang motor may beginning and ending po sa tapping. So, ito yung one. Tapos, ito naman yung four. Tapos, dito yung two. At ito naman yung plus three, five. Dito naman yung three. At dito yung six. Kaya, itapping mo lang ang four, five, six. At ito na ang terminal mo sa line one, Line 2, at saka dito, yung line 3. So, magkikita pa ba dyan na okay? So, ang gagawin natin, yun po ang gagawin natin na naka Y dito, at dito yung delta. So, sa delta, ito po ang tapping sa delta na main. Tapos, yung Y naman, dito nakakuning So, ipakita na rin natin kung paano. Pero, bago po tayo, ipakita natin ang pagtatapping dito. Yun po ang ibig kong sabihin. Magbabagong king wire tayo, sa supply na para sa motor na winding na ito. So, i-block diagram natin para, ma, para lalo pong masundan. So, ito po ang itsura ngayon. Ito yung min. So, makikita mo yung min. Ito aim, m Aim, min natin sa kontaktor. Ito ang delta. At ito yung y. So, makikita niyan, y. So, ang king po dito sa linya, Three piece po sila. May line 1, may line 2, at may line 3. So, lalagyan natin dito ng 1, 2, 3. So, line 1 po ito, line 2 ito, at saka line 3 ito. Ang ang delta at saka y, ganun rin. Meron silang mga line 1, line 2, at saka line 3. Line 1, line 2, line 3. So, ang gagawin mo ngayon dito, itatapping mo lang ang line 1 at saka line 1 dito. So, ayan, pagkita lang na natin. So, dito yung line 1, nakatap. Kung line 1 po dito, line 1 rin dito. Tapos, yung line 2 dito, yan, line 2, nakatap rin sa line 2. Tapos, yung line 3, nakatap rin sa line 3. So, ayan po, makikita na. Tapos, dito naman sa delta, o oh, sa y, kung ano po ang line 1 sa, sa, taas, ganun din sa baba. So, dito yung line 1 pa rin dyan. Line 2. At saka line 3. Ganun rin dito sa kabila. So, line 1, line 2, line 3. So, konektado lang yan pa doon sa baba. Ito namang Y natin. So, mayroon din dito na nakalagay na line 1, line 2, line 3. Line 1, line 2, line 3. So, ang gagawin mo ngayon dito, ito na po. Makikita pa ba dito sa baba? Ipagay natin yung yung diagram natin. So, yung pinakita natin, nadilita na ganun, na yung 1 at 4 at 2 at 5 at 3 at 6. So, ibig sabihin doon, yung 1, line 1, 2, 3 na linya sa motor mo, dito mo nakalagay. So, 1, 2, 3. So, makikita mo yung 1, 2, 3. Dito sa kabila naman, ang pagtatapping, kung makikita mo, 1 and 6 nakatapping po. So, ibig sabihin, kung susubayin mo yung linya dito sa line 1, dito sa lalabas po ito, 6 po ito. Kasi yung 1 and 6, nakajumper yan. So, makikita mo, yung 6 at 1 dito, nakajumper. Nakakonekto po ang 1 at 6. Tapos yung 4 at 2 naman dito. So makikita mo yung 2 nakatap doon sa 4. So ibig sabihin 4 rin dito. Lagi mong tandaan, hindi po ito 5. Pag nag-5 po ang marka mo dito, hindi yung iikot ang motor. Oogong po ang motor dito kapag 5 ang nalagay mo. Kaya lagi mong tandaan sa marker. Tapos dito yung 5. Yan. So makikita mo naman dito sa koneksyon sa taas patungo dyan, Tamang-tama yan. Sa 1 and 6, nakatap yan sa 1 at saka 6. Kung susubayin mo yung wire. Tapos yung 4 at 2, nakakunik yan. Dito yung 2 at nakakunik yan. Pag nag-delta po ito, konektado yan sa delta. Ganito ang procedure. Tapos 3 and 5, dito makikita mo yung 3 at dito yung 5. Kaya pag nag-contact po ang delta, ganito po ang maging istura dyan. 1 and 6, konektado. 4 and 2, konektado. At saka 3 and 5. Yun po ang terminal. Kasi ang terminal dito sa taas, yun na rin ang line 1, line 2, line 3 na patungo doon sa circuit pre-fill. Dito naman tayo sa Y. So, yun ang Y. Ganito yung Y. So, dito naman ang 1, 2, kita pa ba? 2, at saka 3. Tapos, dito yung nakalagay yung 4, 5, at 6. So, yung 4, 4 5, 6 dito, kung makikita mo, dito yung wiring dito, ija-jumper mo po dito sa taas. Yan, jumper mo dito. Tapos yung line 1, line 2, line 3, nakatap yan dito sa line 1, line 3 pa rin. So dito yan, nakatap sa line 1, then line 2, at saka doon to sa line 3. Yan na po ang mangyayang, yung, makikita pa sa kanyang. So pag mag-start, kaya nga, pag mag-start po ang wire dito, automatic po, pag contact mo dito, nagsushort po doon sa taas. Kaya yung 456 doon, Naso short kasi nagja-jumper tayo ng short dito sa taas. So ipakita eh, na rin natin diyan paano pa magbanking. Tapos pag abot pag umabot na po sa 5 seconds, ta-transfer sa dipta. Kaya magko-connect po yung 1 6 2 4 at 3 5. 'Yon po ang kaibahan. Si kaya nga binigyan tayo ng 5 seconds para pag kunting ingos sa ikot sa motor, pag delta niya, mag, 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 max full speed kasi pag dumating na yung sa delta. Mabilis pong umikot pag nasa delta lang. At tapos yung Y, dandaan lang umikot. So ngayon po, ipakita natin, susundin lang natin itong diagram na nakalagay dito na itatapping natin doon sa contactor natin. So tatlong contactor ang itatapping natin, itong M, delta, at saka Y. Ito na po ang gagawin natin ngayon susundin so po natin itong diagram na nilagay natin. Itong M, ito po ang min natin sa kontaktor. Tapos itong delta, ito po yung delta. At yung Y, doon po ang Y. So dito, makikita mo, line 1, line 2, line 3. Yung line 1 dito, nakatap po ang wire patungo dito sa line 1 sa delta. So makikita itong M at ito naman yung delta. So tatagalin muna natin 'to para makita ng mayos. So dito dito po yung line 1, line 2 at line 3 sa contactor. So ito po ang makikita mo, line 1, line 2, line 3. Ito naman po ang delta. So ito yung delta natin at tinanggal natin yung extension natin diyan. So meron din line 1, line 2, line 3. Yung line 1 po dito, nakatap doon sa line 1. Tapos yung line 2 dito, nakatap sa line 2. At ang line 3, nakatap sa line 3. Dapat hindi ka magkabaliktad sa paglalagay. Kasi pag ang line 1, lalagay mo dito sa line 2, short circuit na yon sa contactor. So dapat kung ano yung line 1 dito, doon rin sa kabila, line 1. So line 2, line 2, line 3, line 3. So Umpisa natin mag-wiring. Magamit tayo ng puting wire para masubay po ito, para masundan. Ah, dito tayo sa, umpisa natin dito sa line 1. So, dito yung line 1. Yung line 1 dito, nakakunik sa line 1 sa delta. So, yung im, yung im, tapos ito yung delta, nakakunik sa line 1. So, dito sa line 1. So, yan. Unang jumpin natin sa line 1 at line 1. Dito na naman tayo sa line 2 at line 2 dito. So, yan, line 2 na dito naman sa line 3 at saka line 3. Magkita ito, line 3 at saka line 3. So, ayan. Natapping na natin ang line 1, patungo dito sa line 1, line 2, line 2, line 3. So, ayan na po, line 1, line 1. So, makita mo rin sa wire na yung line 1, white, patungo dito sa line 1, white na wire. Ayan. Tapos, red, line 2, line 2. Black, line 3. So, line 3. So, ayan na po. Now, ito yung Y. Naka-jumper po ang wire sa taas. Kasi pag nag-energize po ang wire, mag-short po dito sa taas at tatakbo po. Kaya yung 645 o 456 natin, pag nag-wire, short circuit po ang 45, 456. Kaya pagkikita naman dito sa wire na connection dito na naka-short po yung 456. Kaya pag wire, yung 645 natin, tapping yun pag nag-energize ang wire kasi naka-jumper yun sa taas, naka-short po sila lahat. So, jambira natin itong Y natin. Ito, Y. So, makikita, dalawang wire po ang i-jumper. So, jumper natin para mag-short siya. So, ayan. Na-jumper na. Pag-jumper na. Pag po dyan sa taas, so, medyo iangat natin ng kunti. Ayan. Jumper na po itong line 1, line 2, line 3. Makikita naman dito, naka-jumper ang line 1, line 2, line 3. So maglalagay na naman po tayo dito sa baba. So makikita naman dito line 1, naka-top rin sa line 1. So lalagyan natin ang marker dito sa baba. So kung line 1 po dito, line 1 din sa baba. Ito, line 1, line 2, at ah, saka line 3. Ganoon din dito po, line 1, line 2, line 3. So, yung y dito sa y, nakatap ang line 1, dito rin sa line 1. Tapos yung line 2 dito, nakatap sa line 2. Then line 3, nakatap rin sa line 3 dito. So, maglalagay tayo ng y, pat ang y patungo dito sa delta. white y at delta patungo. So, susundin na natin yung color code para hindi naman malito. Pero anong kulay, okay naman dito ilagay yung wire kasi jumpin lang tayo. So, white naman ang nilagay natin. So, white na patungo dito sa white. Yan, para makita po yung wiring dito sa lalim, tapos tangalin na lang natin to. So, para makita, ayan, makita na po yung terminal. Okay, yan, natapping na natin sa line 1, line 1. Tapos, ang susunod natin, yung kulay red dito. So, baba, kulay red yung patungo. Yan. So, makikita, white, white, red, black. So, pangatlo natin, black. So, ayan. So, yung topping nito, makikita mo dito sa baba. Yung white, white. So, line 1, white. Yung line 2, red. Patungo sa taas, katulad rin ng color, red. Tapos yung black, sa 3. So, okay na yan po. Line 1, line 2, line 3 po. Ayan. So, ngayon, dito na naman tayo sa pagbabangking wire sa... Lawan, la, sa terminal na po tayo sa motor. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tayo. Ito na po yung terminal sa motor na 1, 2, 3, 6, 4, 5. So, dito tayo mag-umpisa. Ngayon po, kasi wala po tayong motor. So, ipagpalagay na lang natin na itong ilalagay natin sa motor winding na po ito na terminal. So, ito na po ang umpisa natin sa pag So, ang motor natin may anim na leads out at saka may numbering. So, number one, So, makikita naman, number one. So, dito po ilalagay ang magnetic samin to aim mean number one. Yun ang una mong ilagay. So, dapat sundin mo talaga ang numbering sa so, sundin mo ang numbering dito nakalagay sa, para sa winding. So, number one, dito magkumpisa sa one at ito naman magkikita sa diagram natin, one. So, dito ka magkumpisa. Ayan. So, number one. Tapos, ang sunod natin na terminal ay number two sa motor. So, number two. Ito po ang number two. So, number two. Yan. So, mayroon number 2 na tayo. So, number 3. So, yan. May 1, 2, at saka 3 na tayo. 1, 2, 3. Sundin lang natin yung nakalagay. 1, 2, 3. Tapos, sa delta, yan, natatakpa na. Number 6. So, may kita mo naman yung number 6, 3. At ito yung 6. Ang kulay, itim. So, itim. Ang kulay ng wire. Ito, at nakalagay po siya sa 1. Kasi konektado yung 1 at 6 dito. Kaya yung 1 at saka yung 6. Kaya sa delta natin, ito delta sa 6. So, dito siya sa umpisa magtap. Dito mo ilagay. So ayan. O, natanggal yung takip. Ilang. Para makita natin yung wiring. So ito na yung number 6 natin. So makita naman sa delta. Ito 1 and 6. So, nakatap, pagkita sa puti na wire, nakatapos sila 1 at 6. Tapos, sunod, 4. So, dapat hindi ka magkamali na malagay mo ang 5 kasi hindi nga tatakbo yung motor. mag lang ang motor pag nakabaliktad po ang tapping doon. So, number 4 ka dapat. So, yung number 4, nakikita na mo naman yung 1 at 4. So, konektado yan sa beginning at saka ending sa 4 na 1 na kulay white. So, kulay white rin ang 4 na ilalagay mo dito sa nakatap sa 2.5. Nakita nyo naman dito yung itong 2 nakatap sa 4. 2. So, ito yung pangalawa. So, ayan. Natapping na natin. So, last natin, number 5. So, makikita naman itong number 3 at 5. So, itong ikapangatlo, 3, nakatap siya doon sa 5. Makikita naman sa taas yung itim. Papasok yung itim five. Ito yung five. So, makita naman na six, four, at saka five. So, yan. Natapping na natin. So, ibig sabihin dun, ito na po ang pagtatapping sa Y delta natin. Ito ngayon, may supply pa po ito sa taas na dapat mong supply. Kasi pag wala po itong supply sa line 1, line 2, line 3, wala rin silbi kasi wala naman supply na nagbibigay. May magbibigay supply po dito. Tapos dito sa taas, mayroon po siyang line 1, line 2 na supply. So para makita nyo sa taas na may nilagay ako sa taas na breaker na 3-piece. Ayan, itaas na lang natin. So 3-piece po itong circuit breaker na ito. So may line 1, line 2, line 3. So susundin mo lang ang paglalagay. Kung line 1 dito, line 1 rin dito. Kung line 2 dito, line 2, line 3, at saka line 3 dito. So may nakamarka naman dyan, line 1, line 2, line 3. So dyan mo it Itatapping Tapos, ganun rin Kung white dito sa line 1 White rin ang ilalagay natin dito para sa Circuit breaker natin Dito tayo mag-umpisa So, ganun lang, dito mo ilagay ang wire So, yan, line 1 Tapos, yung Line 2, dito, kulay red So, susundin na natin na kulay red po siya So, yan Kulay red Yan So, line 2, read. Line 2. So, dito ka. Sa line 2 mo itap. Ito, dito mo itap. So, ayan. Natapping na natin ang line 1, line 2. So, line 3. Isa na lang. Para dito sa itim. So, ayan po. Natapos na natin ang connection natin sa motor. Ito yung magbibigay supply po sa main breaker para dito sa mga wide delta natin. Pero si po na kasi wala tayong 3 piece na linya, wala tayong motor na para sa Y para sa Y delta natin. Pero ipinapakita po natin dito na ito po ang tamang procedure po sa paglalagay sa Y delta natin. So ipasubok na lang natin i-start itong ina natin. So kahit nang ganito po. So switch natin. So yan, nag-indicator na po ang light natin. Ibig sabihin to ready to start na po ang pay-delta natin. So testing tayo. So ayan, naka-Y dito, naka-tap sa Y. Tapos delta, 5 seconds, yan, naka-delta. So mga Lodi, so kung may hindi po kayo na nalilito po kayo sa mga tapping natin, pakicommit na lang po doon sa baba. Saka hanggang sa muli mga kalods.